wala nang intro-intro mga kaspero. Diretso na tayo sa paghunting. At ito yung pinuntahan nating spot dito pa rin sa Kabalian, kung saan nakakapana tayo ng malalaking GT at saka mga unicorn. Sana ngayong araw, swertihin tayo at makarami tayo mga kaspero. Yung kasama ko nga pala ngayon, si Master Danny at saka si Kuya. Tatlo lang kami sapagkat dumayo sila Master Dodoy at saka si Master Rex doon sa Sico Island. Hindi tayo nakasama, gawa ng medyo nalanganin tayo. So, let's hunting na mga kaspero, samahan nyo kami. Sana makarami tayo. At eto, meron akong target dito mga kaspero, isang unicorn fish or surahan, pakoy kung tawagin dito sa amin. Ang laki nito mga kaspero at ang dami nila, kaya eto, pinana ko na mga kaspero, ang laki. Yung isang piraso umaabot na ng 3 kilo nito mga kaspero. Parang maliit lang siya tingnan pero napakalaki ito. Kaya yung technique ko dito mga kaspero, pag nakapana ako ng isa, hindi ko kaagad hinihila. Hinahayaan ko muna dahil iikutan niya ng mga kasama niya. At tinawag ko si Master Danny para makapana din siya ng unicorn. At eto na nga, nakapana na si Master Danny ng isang unicorn. Gawa ng hindi ko muna hinila at inikutan nila ito. Kaya eto yung binamano natin. Oh, dapat. Master Danny nakapana din. Hindi ko hinila para lumapit sila mga kaspero. Ayan yung technique natin sa mga unicorn. Lalaki mga kaspero. Binamano, pareho yung binamano namin. After natin ma-secured yung unicorn natin, another hunting ulit tayo kung saan nakapana tayo ng unicorn. Kaya binalikan natin yun dahil nandoon na sila paikot-ikot mga kaspero. Ang swerte natin ngayong araw kasi yung agos hindi masyadong malakas, kaya hindi tayo tinatangay agad. At yung spot na to medyo may kalaliman, kaya hindi tayo sumasagad. Mahirap na kasi wala sa kondisyon yung katawan natin. At ito yung hinahunting ko, isang malaking unicorn ulit. Kaya ayun, pinana ko na sa pool mga kaspero. Yan, tignan nyo sa slow mo. Sa pool na sa pool. Kaya meron na tayong pangalawang isda mga kaspero. Nasa taas pa lang ako, nakita ko na naman itong grupo ng mga unicorn. Kaya binaba ko na ito mga kaspero at nagbabaka sakali na makahuli ulit ng isang piraso. Dahil malaki ito mga kaspero. Kaya malaking bagay ito pag nakapana tayo ng isa. Kaya eto, medyo merong mabait. Kaya eto na yung target natin. Boom, sa pool mga kaspero. Yun, meron na tayong unicorn ulit. Ang laki mga kaspero. Goods na ang ating huli. Nalapad ah. At itong dive na to mga kaspero, hindi ko talaga makakalimutan to hanggang sa panaginip.
Grabe. Ayan, merong lumapit na isang surgeon fish or kumay. Hindi ko yun pinana. Dahil meron akong nakita na mga long nose emperor, ngunit iba yung nakita ko mga kaspero. Ang laki talaga. Ang ganda. Lumapit pa. At eto yung nangyari. Sapol mga kaspero. Ang problema lang, naputol yung rubber natin. Kaya nabawasan. At saka naman nagpakita itong Selfish Marlin. Sayang mga kaspero, hindi tumagos yung flapper natin. Nakawala. Hindi talaga ako mapakali mga kaspero. Grabe. Biyaya na sana, kaso lang hindi para sa atin yon. Kaya okay lang mga kaspero. Pero sayang talaga. Lapos. Ay! Lumarlin. Ay! Syate. Ay! Diyan pa ang motor. Wah, lapos. Layo kami. Ito. Woo! Sayang. Woo! Ay! At eto, babawi na lang tayo sa next season natin. At meron akong napansin na isang giant trevally mga kaspero. Ang laki oh, kung napapansin nyo. Ayan, finifish call ko, kaso eto yung nangyari. Ang bilis lumapit mga kaspero. Effective talaga yung fish call natin, yung ug-ug. Ayun oh, ang bilis niyang pumunta sa akin. Kaya ayun, sa pool tinamaan yung buto. Kaya hindi siya nakakuha ng line mga kaspero. Ayun, medyo malalim itong spot na to. Kung makikita nyo sa video, parang mababaw lang siya. Pero pag sinisid nyo yan, Yes! grabe yung visibility ng tubig dito. Sobrang clear mga kaspero. At eto yung nahuli natin. Pangatlong isda mga kaspero. Bumalik pa yung GT. Sayang yung marlin natin. Pero ayos lang. Whew. Bawi na, bawi. Bawi tayo. May GT naman eh. At, oh, lapit na mga kaspero. Malapit na. Huli yan. Huli sa pana. Hindi sa kawil. Oh, yan oh. Namumuti. Ah, ayos. May pating pa yun kasama. Milait lang naman yung pating. Oh, ayan na. Oh, lupo. Malaki. Malaki. Malaki mga kaspero. Oh. Talakitok yan. GT. Oh. Ang ganda ng pagkatama natin kasi umangat siya mga kaspero. Nagpapahuli talaga. Pero yung marlin kanina, wala talaga. Payat yun, pero ito mataba oh. Right. Secured na ang ating malaking GT. At eto, pagkasisid ko mga kaspero, isang giant trevally na naman na lumapit sa atin. Ayan oh, sinasalubong talaga tayo ng mga giant trevally sa araw na to. Ayan, sulit na sulit yung araw natin mga kaspero, dahil nakadalawa na tayo na malaking giant trevally. Nakawala man yung blue marlin, yung selfish marlin, okay lang, meron namang kapalit mga kaspero. Kaya balang araw makakabawi tayo sa selfish marlin. Babalikan natin itong spot na to mga kaspero. At meron na tayong dalawang GT. Pakalaki GT mga kaspero. Sumasalubong lang.
GT. Ano? Alright. Oy, pangalawang GT na mga kaspero. Ayahay, ang buhay. Oh, napaka-basic lang, umaakyat. Oh, grabe ang bait ng mga GT dito. Sana all. At ito na sana yung ikatlong GT natin. Kaso lang, payat ito mga kaspero. Katulad ito ng Selfish Marlin, payat. Ayaw magpahuli kaya hinayaan ko na lang yan mga kaspero. Hindi na bumalik. Nag-fish call ako, hindi bumalik kaya okay lang. Balang araw makikita pa rin naman kami niyan. Check natin mga kaspero, 11:38 ng umaga. So kakain muna tayo bago pahinga konti, tapos dive ulit para madagdagan yung mga huli natin. Ayan, meron tayong baon na pagkain at kakain muna tayo. Ayan si Master Danny oh. Oh, ulam natin oh. Marlin yan, Marlin. Yung napana natin nakawala, yan inulam na ni Master Danny. Ayan si Kuya. Sarap. Siyempre meron tayong ayan oh, nilaga. Ayan, masarap yan mga kaspero. Meron din tayong minudo. Minudo. At yan oh, mini tuyo. Ayan. Sarap, tuyo. Okay. Kalmang-kalma ang dagat. Oh. Yan. Napakalayo namin sa isla mga kaspero. Pagkatapos natin kumain at magpahinga mga kaspero, balik dive ulit tayo. Same spot pa rin kung saan tayo nakakapana na mga chubali at unicorn. At eto nga, meron akong napansin na unicorn fish, 2 piraso. Meron pang sa unahan at malaki mga kaspero. Kaya eto na yung tinarget ko, yung isa. Ayan, bali bumaba na ako ng 24 meters. Ayun, pinana ko at tinamaan naman mga kaspero. Meron ng dagdag yung mga huli natin, malalaki. At ayun, sayang mga kaspero, napakalaking king mac or tanigi. Hindi ko kaagad napansin na nandun pala siya sa taas, mas mababaw kaysa unicorn. Sayang, ang laki talaga nun. Sayap. Ay! Mana tatnaway. Bawal tangigi. Ayop sa kuruluhan lang bagi. Ay, abdo. Ha? Oh. Parang maliit lang tignan mga kaspero pero mahabaw. Oh. Nakapana si Master Danny. Kaya eto, hindi ko muna pinahila para lapitan ng isang unicorn. At ayun nga, lumapit yung isa. Kaya yari siya sa atin mga kaspero. Dagdag sa huli na naman. Ang lalaki pa naman ng mga unicorn. Kaya sulit yung dive natin ngayong araw. Bali, ito na yung huling isda ko mga kaspero. At nag-decide na rin kami ni Master Danny na umuwi. Total mag alas 4 na ng hapon at
malayo-layo pa yung biyahe natin. Kaya goods na yung mga huli natin mga kaspero. Sumit pa. Buab. Ng hapon mga kaspero, pauwi na tayo at ito yung mga nahuli natin. Ang daming unicorn na malalaki. Ayan o, grabe, lalapad nito. Yan, tapos yung GT natin nandiyan sa ilalim, 2 piraso. Ayan o, goods na yung huli namin. Bali ilang piraso rin tong unicorn. Ayan o, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Grabe, dami. Yan, pauwi na tayo. Malayo-layo pa yung biyahe natin. Si Master Danny, pick upin na lang natin. Nag last dive pa siya.